Last week sa aking previous vlog ay napanood ninyo ang pagtanggap ko ng hamon at ang aking haircut transformation. At sa bandang huli ng vlog ay napanood nga ninyo na may natanggap akong package mula sa LBC. Sa pagtatapos ng gupit ay siya ring pagsisimula ng bagong karanasan sa buhay ni Maestrang Lagan. So, sir na barbershop ko ni? JJT! JJT barbershop kuya. Hi! Hello again! What's up mga laagans? Welcome back to my YouTube channel! So, as you can see naman sa ating title, alam nyo na kung ano ang mangyayari sa video na to, okay? So, kagigising lang natin. It's just 7 AM here for today's episode. Wow. First time ko atang mag-unboxing dito sa channel ko and medyo nakakahiya mag-unboxing. So, ito na nga. Tada! I received this yesterday from LBC. Habang nag-haircut ako, medyo nakakahiya ang ating airport. Ang dangas diring dapita because of my pa-undercut. So, tinago ko muna. So, ganyan na muna. Ito na nga siya. Finally, ang greatest sana all ng aking 2020 ay dumating na siya. And let's do the unboxing. By the way, disclaimer, hindi naman ako marunong talaga sa mga ganito. So, wala tayong pa-review. Unboxing lang talaga to, guys. So, I ordered this from Altitude Digital. Sobrang ganda ng service nila. Habang nag-unboxing ako dito, ay may maririnig kayong mga samok, no? May maririnig kayong mga bata na nagsasalita or may maririnig kayong mga asong tumatahol. So, nandito tayo ngayon sa probinsya. Tadaan! Ito siya. Itong unboxing na way pag scissors, no? Gumalaw na siya. So, ito siya. DJI Mini 2. Oh, itong improvised na stand ko, galaw ng galaw. So, may mga freebies ang Altitude Digital. So, yung mga receipt natin ay nandito. And then, may freebies kasi to, like ito yung mga kasama sa package nila. So, ito, isa to sa freebies. May shirt na DJI, the future of possible. So, again, this is from, ito yung Facebook page nila. Altitude Digital. So, ito yan siya. Then, so, isa to sa freebies. Actually, yung freebies pala is may choices doon. Then, ito yung kinuha ko, yung Type-C na USB cord kasi kailangan ko to para sa charging. And there's a 32 gig na memory card. So, SD card. And then, let's proceed to this. Ano nga bang meron nito? What's here inside? So, this is it, guys. Oh. Tadaan! Oh, ang saya. Kasi, from this, ay, eto siya agad. Ang ganda. Ang saya ng kanyang pa-bag. Ang cute. Diba? Parang ready to go na agad siya. By the way, guys, yung Altitude Digital sa Facebook ay talaga sila, legit na seller ng mga DJI. And last November, basta parang I think nasa quarantine pa ako noon nung pagdating ko ng Basilan. Basta nag-post sila and
for reservation kasi kakalabas lang nga, di ba, nung first week of November, kakalabas lang ng DJI Mini 2. So, nung paglabas nun, nag-post sila ng for reservation. So, from there, nakapagpa-reserve ako and meron siyang yung parang regular na price. It's 21,990. And yung isa, yung Fly More Combo, which is itong napili ko. So, ang saya ng bag. I like the bag. So then, saya, di ba? Parang ganyan na siya. So, kahit hindi later ko na i-unboxing, baka ang cute ng bag niya. So, yun, yung Fly More Combo is, siya, 28,990. And ito siya. Tingnan natin ano ang meron dito. So then, cute niya, guys. So, ito yung bag niya, no? Tingnan natin, ha. Sa loob ng bag, ito yung the drone itself. Oh. So, yung propeller niya kasi nakano na siya, nakaset na siya agad. So, ito lang siya. And, ang linis ng pagkalagay dito, no? So, yung space na to for the drone itself. And then, yung kanyang, controller. Ito. What are this? So, ano nga bang nasa loob dito? Accessories. Nakalagay dito, accessories. So, okay. So, yung kanyang, battery charger to. Then, may mga different cords. Para saan ba to? Figure out natin to siya. Mamaya. Tapos, yung kanyang, then, ito yung, let's open this. So, yung, battery. So, ito din yung kanyang, ito, yung pang-control. Ito, this is, okay, ay ang start guide or, so mamaya natin ito basahin ang mga manual. So, yun lang siya. O, diba? Ganun lang pala siya. So, manual. Yung nasa loob talaga ng bag is yung ang manual, yung controller, then yung battery charger, tapos yung mga cords, and yung the drone itself. So, that's it. So, ang linis lang kasi pag ilagay mo siya ulit, ang ganda ng bag. Diba? Then, by the way, ngayon ko lang na-discover may mga extra na propellers pala dito na nakatago siya dito. So, may pocket pa pala dito. So, hindi ko na-open kanina. So, dahil ganyan siya, nasa loob pala siya. So, may mga extra propellers. Tapos ito, so, may siya, ito yung case para dun sa, mata-mata. So, mamaya na lang natin yun siya, tanggalin. So, this is again, the Fly More Combo. At ano nga bang pinagkaiba ng Fly More Combo sa, yung parang sa basic or regular na price is ang Fly More Combo, ito meron kasi siyang package siya. Meron ito siyang itong bag, tapos may extra batteries. Tapos with the accessories, ang mga other accessories. So please find time to visit Altitude Digital. Napakaganda ng kanilang service, napakaganda ng mga admins nila, nagre-reply talaga sa mga questions mo, and highly recommendable. Please check their Facebook page. And by the way guys, upon reservation or pag nag-chat kayo sa kanila, what you need to pay is just the 3,000 reservation fee, which is deductible. Basta nadideduct siya doon sa total price. So, yung remaining price na balance mo is you will pay that cash on delivery. Yes, COD. So,
thank you pala, by the way, I forgot. Thank you sa sponsor. This is actually my early Christmas gift, early New Year gift, and early birthday gift. Si Papa MM ay napasubo siya. At first, nagtag lang ako sa kanya doon sa Altitude Digital. Nung nabasa ko ang post, I tag him. But then, hindi naman siya talaga nag-Facebook. Hindi siya masyadong active sa Facebook. So, what I did was to send the link doon sa kanyang messenger. And then I said, please give me this as a birthday gift, Christmas gift, New Year's gift, at lahat-lahat na. And hindi na ko hihingi na kung ano pa. So, yun ang nangyari. And napasubo siya because sabi niya, bilhan niya daw ako ng jewelry. Ayaw ko man ng jewelry. May jewelry? Ipagpapalit mo sa DJI. Diba? Wise to. So, yun. So, sabi ko, ay, walang pagdadalawang isip. I want the drone. So, yun. So, salamat. Ito na talaga siya. And I'm excited to fly this. So, I hope you have enjoyed this video. This is just parang sharing of my happiness to everyone and to whatever is happening around me and sa lahat ng mga nangyari dito sa 2020. At least I'm ending my 2020 with a bang. So, ang ganda lang talaga ng nangyari din ng twist ng 2020 dito sa buhay ni Maestrang Lagan. So, yun, that's it for today, mga Lagans. I hope to see you again in my next vlog. Goodbye, mga Lagans!